to Mommy Edna's Cooking. Today, I'm gonna show you how to make my homemade shrimp and pork dumpling. Ang una po natin gagawin ay hihiwain natin itong ating cabbage or sa Tagalog ay pet saibagyo. Kalahati lang po ang gagamitin natin sa cabbage na ito. At hihiwain po natin ng maliliit. Tatanggalin natin yung matigas dito sa gitna. The other side also. Tapos, hihiwain natin siya ng maliliit. Hiwain natin siya ng maliliit na ganito. Kasi ang ating gusto ay yung halos hindi mo siya makikita dun sa meat pagkakinagat mo yung ating dumpling. Kaya kailangan pinong-pino ang gagawin nating hiwa. Pagkatapos natin siyang hiwain ng maliliit, huhugasan natin ng ating gulay. Ganyan. Yan, okay na ito. Tapos hugasan na natin. Ngayon, ay hugasan naman natin ang ating gulay. Ang gusto natin ay yung halos tuyong-tuyo ang kanyang itsura. Yan, ganyan po. Maghiwa naman po tayo ngayon ng onion. Maghiwa din tayo ng garlic. Ganyan lang kadali. Basta tanggalin mo lang yung dulo dito. Yan. Tapos, tsaka natin ismashin. Madali siyang tanggalin yung skin niya. Lagyan natin ng oil. Ilagay ang bawang at sibuyas. Kailangan ilalagay natin ito sa meat kapag kayong malamig na. Ito naman ang ating shrimp. Tatanggalin natin ang kanyang mga skin. Pagkatapos natin tanggalin ang mga skin niya, hihiwain natin siya ng medyo maliliit ng konti. Ganyan lang. Hiwa-hiwain. Pagkatapos ay isasama natin siya sa ating giniling na baboy. Ayan. Ilagay natin lahat para masarap siya. Ito na ang ating ground pork. At ito ay 1.5 pound na may kasamang taba. Ngayon, ilalagay na natin ang ating sugar. Sugar muna, inuna natin ha. Sugar, that's 1 tablespoon. Salt, 1 tablespoon also, and then 1 teaspoon of ground white pepper, iligay natin ngayon ng ating bawang o garlic na minced garlic. Ito yung ating ginger minced. Ito yun naman yung ating cornstarch, 3 tablespoon. Ligyan natin ng 2 tablespoon of soy sauce. Lagyan natin also ng 1 egg. Ngayon, haluin na natin. Haluin siya ng haluin para maging maganda ang texture ng meat. Lagyan ko ng half cup of chicken broth para maging moist palalo yung ating meat. Idagdag natin ang kapupunan itong ating 1 cup ng chicken broth. Tapos haluin uli ng haluin. Kung makikita ninyo, habang hinahalo, nung pagkatapos ilagay yung half cup ng chicken broth, talagang nag-iiba yung texture niya. Lagay na po natin ang ating shrimp. Mga 1½ cup itong ating shrimp. And 1½ cup din itong ating cooked vegetables. Haluin uli natin. Po, pwede ho kayong kumuha ng kaunti, mga 1½ teaspoon, at pwede nyo hong ilagay sa microwave or i-fry nyo ng konti sa frying pan para malaman ninyo kung you have enough yung salt or pepper or even the yung sugar kung tama na sa panlasa ninyo. Ang huli nating ilalagay ay ang sesame oil. Lagyan natin ng at least 1 tablespoon. Napakabango ng amoy ng ating mixture ng ating meat. Ang bango-bango dahil sa ginger, dahil sa sesame oil, at saka garlic. Ang bango-bango niya. Ito ang ating dumpling wrapper. Ito ay mabibili ninyo sa kahit saang Asian supermarket. At ang kailangan kuhanin natin ay yung round, hindi yung square, kasi yung square ay para sa paggawa ng wonton. Ito ay talagang ginagamit para sa paggawa ng dumpling. Okay. Ganyan. Bigyan natin ng tubig yung side para madaling dumikit pagka ating i-sealed mamaya. Ayan. So, ilagay natin yung filling sa gitna. Tapos, kunin yung middle. Ayan. Sealed. Tapos, i-fold natin towards the middle. One more. Ayan. Ganyan. Madali lang. Isa pang fold towards the middle again. Isa pa. Ayan. Yan. Tapos, yung side, ayan, makikita mo maganda siya. Ayan. Ganda na ang tsura niya. O. Ligyan natin ng tubig. Ayan. Palaman. Make sure na meron tayong shrimp. Ayan. Kunin mo yung gitna, yung middle. Tapos, i-fold natin ng dalawang beses. Ayan, dalawang beses na. Yung kabilang side naman. One more, like that. It's really nice. Ito na ang ating mga nagawang dumpling. Ang dami, di po ba? Bali, dalawang package ito. So, meron pa rin akong hindi nagawa. Nandun pa rin sa fridge. At papakita ko sa inyo kung paano pagluluto at kung paano ginagawa ko dito kapag kakainin na namin. Yung iba po, pwede nyo ilagay sa freezer kung hindi nyo makakonsume na lahat. I-pan-fry na natin siya. Turn on natin yung stove. Bigyan natin ng oil yung ating kawali. Yes. Hinaan natin ng konti ang apoy. I-line natin itong ating dumpling pagbilog. Yes, like that. Ganyan. Hindi natin paghiwa-hiwalayin ng konti. Hayaan lang natin siyang maluto yung ilalim para maging crunchy siya. Tinitilt ko po ng bahagya itong ating kawali para huwag masyado tayong maraming ilagay na oil. Ayan. Hayaan natin siyang maging crunchy. Ayan, ito yung hinahanap natin na itsura ng ating dumpling sa ilalim. Crunchy na. Meron akong chicken broth dito na leftover natin ginamit kanina. So, ilalagay ko. Ayan. Para ma-steam yung ating dumpling at maluto pati yung loob. Tsaka masarap siya kasi nga chicken broth. Siguro about maybe 8 to 10 minutes na may cover. And then, I'm sure na maluluto na siya. Mag-antay tayo na another 8 minutes. Habang naantay natin maluto ang ating dumpling, gawa naman po tayo ng dipping sauce. At ito po ay ang mga 2 teaspoon ng soy sauce, 2 teaspoon of soy sauce, yeah. 1 teaspoon of vinegar. I'm using apple cider vinegar and 1 teaspoon of sesame oil. And ganyan lang po. Tapos, i-mix natin siyang mabuti. Kung gusto nyo pang ligyan ng spices, it's okay. Yung mga chili oil, or kung meron pa kayong ibang gusto na dipping sauce. Pero dito po sa amin, ang gusto lang po namin ay 3 klase yung aming dipping sauce. So, ayan. Ready na siya. At tignan na natin kung ready na ang ating dumpling. Tignan natin kung ano na ang nangyari, kung luto na. Oh, nice. Looks good. Okay, now we're going to try it. Ayan, oh. Nice. Ready na ang ating dumpling. Ayan. Ready na ang ating dipping sauce. Now, I will try one. natin kung ano ang pwede. Masarap naman. Gusto na rin ako. Kaya dapat tikman na natin talaga. Kidding. Talagang super sarap. Hindi lang ako marunong gumamit ng chopstick. Talagang malasa din. Yung sinama natin dun sa ground pork. At saka yung baking sauce na ginawa ko, very simple lang. Kaya mas masarap. Yung sesame oil, at saka yung apple cider vinegar and soy sauce. Nag-contribute siya ng super yummy dito sa ating dumpling. Kaya, luto na rin po kayo. So, namumulhala. Masarap. Talagang it's really, really good. Kaya, itry nyo na po itong recipe natin. At talagang magugustuhan nyo. Hanggang sa muli po, Mommy Edna's Cooking.